Kaya itong mga basahon ng mga comment kay maupay pamat. Sabi ni Winter, mapapasayaw ka na lang ng cha-cha tapos sunod yung aming muga. Shout out kara Bernard Briones, Alan Balbuena. Ulat gihapon magpasalamat sa mga igkasi ko, content creator din sa YouTube na mausira Dai or Dai Loves Official. So what's up mga kasangkay o kasi kung mga kawaray nun, kumusta kayong lahat? Ayan, napaka-special nilat sa nga video kay kung diri nalat ini sa iyo, diri mahihimo ini nga ako channel. Kaya naman dara ko na ako pasasalamat sa iyo sa iyo pag-support sa nako mga videos nga gina-upload. Karayot ko waray straight nga waray ako gagamiton kay kadaraman man sa nako mga supporters, mga waray nun. Tanton nga mga Tagalog, pabayaan muna natin ito nga, may man Google nga da, o pwede man sila mag-translate. Salamat nga dako, salamat sa iyo kasi bisan man lang ako channel, kuan, local laan mga kanta nga ako gin-post dito kay mostly man lang mga local lang ako gin-cover nga songs kay nagihirot lang man kit sa copyright claim. Pero haong ka lagi hapon sa akin na support kaya dara ko gud nga salamat sa iyo. May lagi na iga-unbox dali nga mga kuan ako gin-order nga perfume. Ako yung siya gin-order. Maihanay ni nga adlaw nga dumatong sa ako pero kay diri ko pa siya na-unbox kay kasi busy nga ni pero may yon kuan ulang di gud talaga nagkakayon oras para makahimo sin content or kay krag man kunta siya himuan ko content inaka ko naisip nga pwede ko siya igisingit nga di sa atong mga shout out gihapon nga content ini bago pa sa ato ginlulumot na ini siya sa ako art ako ulit siya ginupinan-ad sino diyan pero nagtatambak sa cart yung nahikuluan niyo dito sa online tapos naroyagan niyo iga-add to cart niyo bisan wala pa ang kwarta basta naka-add to cart la siya kay pag kayo na nga nikit nakadawan-dawan na nga ni mo naman sa pagbayad. Mayroon nga ade ako ni iga-unbox so ako naghihapon kuhaon unahon tayo nga dako-dako kay karay ko na lang siya gamiton. Kuna naman sinihan ko nainom dumpak sinisan mga high school pa to teenager pa baasad to kay kuan bata pa sad to mahilig na talaga sa mga pabango mga siton niyan kay wala pa man kit sad to pambalyo para pa man kit siton kuan dire pa nato kaya bumali si mga perfume mga mahal medyo bisan lahat ko tag 50 ata minakuray na ito. Kaya allowance ata gitipiri ang allowance ang high school ko. Kaya anak teknik sad to base man gihapon mahumot-humot up. Yan kay nakako kuya. Ana mo sunggap medyo darako. Mga 5 years ata na mo daw sitan. Ang kayang mga mga basiyo sa kayang mga pabango. Ako itong din kukuha. Labi na ito mga dispray nga na abrihan. Ayaw lang ito parang di oxygen kay dire gud ito maabrihan. Ito mga dispray lang nga mga plastic. Ito ako itong din kukuha di kan gimubutan ko itong dito nga tubig then ako itong lugon di kan ito na ako mang pinaka-perfume kay may pamanggihapon siya scent may pamanggihapon siya amyon ito ako itong gin kikinuan tawag nito ginamit agwan tagihapon kay para pa man pambalyo niyan kay nakadawan-dawan naman kita ditoy ana ako sa teknik manaliwat base ak maka tipid-tipid di ba gina-add to cart ko gibibantayan ko to yung mga sale pag nagsi-sale sila ako na itong ikukuan i-check out di man nga ni kay sa TikTok may permi nga to kuan flash sale ito na ako gininabangan kay mas mura siya mas barato siya mas barato pagka nagpa-flash sale sila ini nga mga perfume nga gimbal ambot ko na sinan mga scent pero may kito na ako nilat din na hikukulwan mga sino hindi na mga TikTokers
or tambay lang sa TikTok, yung browse lang. Hindi sila creator pero mahilig sila tumambay sa TikTok. Alam mo naman na maraming daramo dito ni pupurutan sa TikTok. Dito ka mahibabara magsayaw. Dito ka hibabaro sa mga ibang mga yung kagaya sa mga general knowledge, mga ganun. Dito ka hibabaro sa mga kung ano ang techniques kung ano ang mga trend niyan, ng mga pabango, mga fashion. At matindi man latin yung mga nagpaka-bubble wrap pa talaga. Nakabox na siya, naka-bubble wrap pa. Kaya abrihan natin ito sayo. Pero may siya ni kukuluan sa TikTok. Ipopromote nila nga Manhattan. Maupay ko ng amyon. Butla ko maupay. Amyon Fruity. Fruity ang amyon niya. Mas mabango. Kasi hindi siya matapang. Kaya itong mga basahon ng mga kanta comment kay maupay pamati. Maupay pamati yan. Basta malato nakaka-boost good siya. Maghimo pa sa mga bisan to. Mabisi good mag-aalat good sin oras para makahimo gihapon sin content kay akaton bibistahon ng mga comment. Gina-replyan ko good. Gina-replyan ko yung mga comment. Gin-heart ko gihapon. Kay di madara mo liwat. Bago ni Martin Kayab, wow, nakakamiss na talaga itong summer. Misyo, Calbiga summer. Anyways, ngata naman nga, ini nga ako shout out di ka mga comment niyo. Ifa-flash ko gihapon nga di sa screen. Ani yung mga comment ba? Sige hapon niyo kulwa niyo. Sabi ni Winter, mapapasayaw ka na lang ng cha-cha tapos sunod yung aming mundo. Victoria Malabanan, sabi niya, ang sarap balikan ang kabataan. Hahaha. Ngayon mabigat na ang katawan para sa cha-cha. Pwede pa gihapon ito, ma'am, sayo lagi hapon kita sa cha-cha, ma'am, Victoria Malabanan. Naghihapon natin ito? Pang exercise gihapon. Bago ni Ramil Kabyok, maupay good ito kanta na waray-waray. Birahi kay mag-irignum kita hahay ka. Kanamay pa, hurubog gihapon. Maupay maghihapon, maghahurubog. Basta pag kinabuhasan, wala trabaho. Basta di rin ma-soul sa alintarakan, pagka sumulod gihapon, di ba? Pagka niyan ka mag-inom, kunyari, niya may katrabaho. Ay, niyan, wala. Kinabuhasan may katrabaho, tapos niyan ka mag-irignum, atabuas. Kasul sa alintarakan. Bago ni Jacqueline Tuwangko, tuwing linggo, pinatutugtog ko yung Lady Chachahi. Pikahi. Bago ni Annalyn Pajares, ang kanyang mga comment to, heart. Sarayo kita mga waray nun din, heart. Otro, greetings from OG Pajares. Nakigamit ngayon siya account, pero ang greetings na, ang comment nga ini na, tikang kan Sir OG Pajares. Ang ginamit lang niya nga account kay Ma'am Annalyn Pajares. Next kay John Carlo Pajares, ang bago niya, Boss Idol. Ay hindi, Boss Idol po kita. Lagi kong pinakikinggan mga sing or kanta mo na mga waray nun. Salamat sa suporta mo, John Carlo. Haren. At shout out kara Bernard Briones, Alan Balbuena, Ronald Montes, Usman Dimapuro, Juliet Peñalosa Jo, Republica di Casanova. Unique, no? Unique yung pangalan niya sa Google. Judith Catherine Nolasco, Ma'am Esther Magallanes, Leti Siago, Marites Francisco, and VH Mushoff. Di ko alam kung tama ang pagkakabanggit ko ng Google account mo, pero
i-flash ko na lang, no? I-flash ko na lang yung pangalan mo para ma-recognize mo din yung comment mo pala. Medi Hermosa Cabos, Marbs Rojas or Rojas, Veronica Condesion, Ami Spriggs, Roque Samar. At karoy ko lahat gihapon magpasalamat sa mga igkasi ko content creator din sa YouTube na mausira Dai or Dai Loves Official, Anwaray TV, Ricky Latoha Vlog, and RPG at TV. Dako nga salamat sa iyo kasi nare-recognize niyo nakaka mga content. Labihan ka mo nga mga igkasi ko, mga content creator diyan sa YouTube. Mga igkasi ko waray noon, mga kasangkay ko, pakisupport na rin sa kanila i-visit niyo ang kanila mga channel, di kan subscribe man kam gihapon sa kanila. I-support niyo ang kanila mga content. Pinapangaro ko lang sa iyo nga keep on supporting me. Ayun, English na, no? Salamat sa iyo pag-support. Di kan ay kam hingalimot gihapon pag-share sa ako man channel, di kan i-likes, comment kam gihapon sa ako mga content. Kaya diri ko tong talaga papabayan or gini-ignore yung mga comment. Ako talaga itong tatagan oras, replyan ko ano yung mga comment. Nababasa ko ito na tanan. Subscribe sa mga hindi pa nakaka-subscribe and i-likes nyo po lagi yung mga content ko na mga ina-upload. Yun lang naman, maraming salamat and ingat po tayo palagi.